At narito naman ang 10 home remedies at halamang gamot para sa ubo. Naghahanap ka ba ng mabisang gamot sa ubo? Maaring subukan ang ilang mga halamang gamot sa ubo na ito, ayon pa rin sa payo ng iyong doktor. Bago ang lahat, dapat tandaan na bago magbigay ng anumang gamot sa iyong anak, herbal man o nabili sa butika, dapat ay mayroong payo mula sa kanyang doktor. Malamig na naman ang panahon at madalas ay bigla ring iinit. Simulan na ang pag-atake ng nakakainis na pag-ubo. Ayon kay Dr. May Gerolaga, isang pediatric pulmonologist mula sa Makati Medical Center, ang pag-ubo ay ang normal na reaksyon ng katawan sa tuwing may nalalanghap tayong mikrobyo. Kayang tayo inuubo ay para mailabas ang mikrobyong ito tulad ng viruses at bakterya, pati na rin upang mailabas ang plema na nagdudulot pa rin ng pag-ubo na mas malala. Subalit dahil sa dami ng nagkakasakit ngayon, hindi pwedeng magpakapampante dahil maari ang ubo na ito ay sintomas na ng malalang sakit gaya ng COVID-19. Ito ay ubo lang ba o COVID-19 na? Isa sa una at pinakaraniwang sintomas ng COVID-19 ay ang ubo. Kaya naman hindi dapat baliwalain kung mayroon ngang inuubo sa pamilya. Pero paano nga ba malalaman kung ang ubo ay talagang dala lang ng karaniwang infection dahil sa allergies o dulot na ito ng COVID-19 virus? Ayon kay Dr. Hector De Leon, ng isang pediatrician sa Kaiser Permanente sa Colorado, bukod sa pag-ubo, kailangang pansinin rin ang kalusugan ng iyong anak kung nagpapakita pa siya ng ilang sintomas maliban sa ubo. Halimbawa na lang kung ang bata ay umuubo at mayroong pangangati o pamumula sa mata, maaaring dahil lang ito sa allergies. Gayon din kung ang bata ay masigla naman at nakakakilos naman ng maayos, posibleng ito ay ubo na pwedeng magamot sa loob ng bahay. Paano mo masasabing COVID-19 na? Ayon kay Dr. De Leon, kadalasan ng ubo na kasama ng COVID-19 ay tuyo o dry cough. Kadalasan ay wala itong plema o mucus na kasama. Maaring makaranas ng pangangati ng lalamunan dahil sa pagkairita ng lung tissues. At ayon rin sa huling ulat ng Centers for Disease Control and Prevention o CDC, ang isang bagay na maaaring magsabi kung mayroong COVID-19, ang isang tao ay hindi sintomas ng karaniwang ubo o trangkaso ay hirap sa paghinga. Kapag napansin na medyo hinihinga lang bata o hirap siyang huminga, mas maiging tumawag sa kanyang doktor para makasigurado. Kailan ba dapat magpunta sa doktor kung inuubo? Ayon kay Dr. Gerolaga, mahalaga na obserbahan ng maigi ang ating anak kapag siya ay inuubo. Ang importante bilang tayo ang nakakatanda ay kailangan nating i-monitor kung ano ang klase ng ubo ng bata. Ito ba ay dry? Ito ba ay tuyong ubo o wet? O mabasa o maplemang ubo? Para masabi na malubha o i-check mo kung gaano kadalas o iyong frequency ng ubo. Ito ba ay more than 20 times in a day, roughly o buong araw na bang umuubo? Paisa-isa pero sobrang maputok naman. Pero ang pinaka-importante talaga ay tignan kung hingal ang bata o kung may hirap na paghinga. Payo naman ni Dr. Gerolaga, obserbahan ang paghinga ng bata. Nang 1 minuto, tignan umano ang iyong taas-baba ng kanyang dibdib o tiyan. Dahil dito malalaman kung hirap huminga ang bata, lalo na kung nakikita mong halos ang kanyang ribs ay malalim kapag siya'y humihinga. Maaari umanong sabihin na baka nagiging malubha na ang sakit ng bata. Paalala muli ni Dr. Gerolaga, kung mapansin, ang ubo ay hindi pa rin nawawala pagkatapos ng ilang linggo. Lalo na kung nakakaranas nito ng bata, dapat siyang dalhin at patinginin na sa doktor. Gayon din, huwag nang mag-alinlangan na dalhin ang iyong anak sa ospital kapag napansin mo na ang mga sumusunod na sintomas. Una, paglala ng ubo, hirap sa paghinga, mataas na lagnat, sakit ng ulo, sakit ng tiyan, masakit o makating lalamunan, parang nalilito o wala sa sarili, pananakit ng dibdib, matinding pananamlay, pamumutla o kulay blue ang mga labi.
Narito naman ang mga home remedy na gamot sa ubo at sipon. Bilang magulang, ayaw na ayaw nating naririnig ang pag-ubo ng ating mga anak. Kaya naman agad-agad tayong humahanap ng lunas sa ubo para gumaling sila agad. Gaya ng nabanggit, lalo na kung ang gamot sa matinding ubo ang hanap. Dapat ay mapagkonsulta sa doktor para malaman kung anong gamot sa ubo na ireseta sa bata. Dapat tandaan na may mga pag-aaral na nagsasabing hindi dapat binibigyan ng cough syrup ang mga sanggol at maliit na bata, kaya mahalagang sumangguni muna sa doktor. Subalit, sa panahon ngayon kung saan maraming nagkakasakit at nagkakaubusan ng gamot na mabibili sa butika, maaari ka ring sumubok ng ilang halamang gamot sa ubo at gamot sa plema na ayaw lumabas. Mayroon naman tayong mga home remedies para sa mga bata. Ang karaniwang ubo ay about viruses, so kapag virus, hindi naman kailangan agad mag-antibiotics. So ang unang gagawin ng magulang, obserbahan anong klase o nagiging malubang ubo. Ikalawa, tulungan ng bata. May mga home remedies na pinag-aaralan. Dalawa sa mga halamang gamot na sinabi ni Dr. Galarraga ay ang lagundi at ang honey. Una, lagundi. Dito sa Pilipinas, kilala ang lagundi bilang gamot sa ubo. Sa katunayan ay may mga cough syrup na mga gawa dito. Bagamat popular at kilala na ang lagundi bilang mabisang gamot sa ubo ng matatanda. Paalaala naman ni Dr. Galarraga, mga pangkaraniwang ubo lang ay maaring gamutin ito, pati na rin ang bilang gamot sa ubo, mga plema. Subalit hindi mabisa ang halamang gamot sa hika. At tulad ng lagundi, may mga studies na nagsasabing nakakatulong ito para sa pagpapalambot ng plema sa baga, at sinasabing pinaluluwag din ito ang daluyan o daanan ng hangin sa baga. Although lagundi has been in the market since 1997 at established naman ito, pero ang importante kasi is yung history ng bata. Una kasi baka hikain pala siya. Kung hikain, tignan mo kung ano ang mga instructions sa iyo ng iyong doktor. Baka naman mayroong kang gamot na ready at pwede mong inebulize ang bata. At kung ito naman na isang ubo na dahil sa virus, just increase fluids intake at mag-rest at obserbahan kung ito ay mas kumagrabe. At para naman gamitin ang lagundi bilang gamot sa ubo, ay magpakulo ng dahon nito sa 2 baso ng tubig sa loob ng 15 minutes. Bahagyang palamigin ang pinaglagaan at saka uminom ng kalahating baso nito ng 3 beses sa isang araw. Pangalawa ay ang honey. Isa sa sinasabing magandang gamot sa ubo ay ang honey. Ang honey ay may mga pag-aaral na nagsasabing nakaka-reduce ito ng frequency ng pag-ubo ng bata. At dahil nababawasan ng pag-ubo, nakakatulong silang maayos, and also nababawasan rin ito ang secretion ng mucus, pero ang lahat ng ito ay pinag-aaralan pa. Sa isang science explanation, ang honey ay may analgesic properties o maaaring makatulong sa pagtanggal ng sakit. Dumidikit ito sa nairitang mucous membranes, tinatakpan ang mga ito at nakakaginhawa ng pakiramdam. Mayroon itong antibacterial properties na nakakatulong kung ang ubo ay sanhi ng bakterya. Kadalasan ay hinahalo ang honey sa maligamgam na gatas para inumin. Tiyak ang ginhawa ng dibdib pagkainom nito, lalo bago matulog sa gabi. Kaya naman isang kutsarang honey ay napakalaking ginhawa na maibibigay sa bata o sino mang inuubo. Kapag ma-dry cough o ubong walang plema na masakit sa lalamunan at dibdib, ihalo lang ang honey sa grape juice. Kung umiinom ng mga gamot, sabayarin ng honey at lemon juice sa maligamgam na tubig 3 beses sa isang araw para maibsan ang pag-ubo. Kapag napansin ng bumubuti ang ubo, bawasan ang dalas ng pagpapainom. Tandaan, huwag magbigay ng honey sa mga bata na wala pang 1 taong gulang. At narito ang iba pang mga home remedies at halamang gamot sa ubo. Ayon naman sa mga matatanda, marami mga tradisyonal na paraan o halamang gamot sa ubo. Ito ay sinasabing mabisa di umano ayon sa anecdotal evidence o based sa karanasan ng mga sumubok nito.
Ayon naman sa mga matatanda, maraming mga tradisyonal na paraan o halamang gamot sa ubo. Ito ang sinasabing mabisa di umano ayon sa anecdotal evidence o base sa karanasan ng mga sumubok nito. Bagamat karamihan ay kulang pa sa pagsisiyasat upang masabi na tunay ngang mabisa para magamot ang ubo. Ang mga halamang gamot sa ubo na ito ay sumusunod na makakatulong para maibsan ang discomfort ng dulot ng pag-ubo. Ngunit tandaan na maraming maaring sanhi ang ubo, kaya't iba-iba rin ang paggamot dito. Kung hindi bumubuti ang kalagayan at patuloy ang pag-ubo, huwag mag-atubili na magpunta sa doktor upang magpatingin. Kung ang pag-ubo ay hindi malala, ang mga tradisyonal na paggamot ay pwedeng gawin para lang matigil ang pag-ubo at maibsan ang pananakit ng hindi kinakailangang uminom ng mga allopathic medication. Pangatlo, luya para sa ubo. Marami ring matatanda ang naniniwala na makakatulong ang diniktik na luya bilang gamot sa ubo. Ito raw ay mabisang gamot sa plema na ayaw lumabas at herbal pa ito. Para sa tuyong ubo, pakuluan lang ang hiniwang luya at ipainom ng paunti-unti ang pinatubigan nito. Lagyan ng konting honey para makatulong sa lasa nito na maaring hindi magustuhan ng bata. Nakakatulong ang luya sa paglalaway at pagtunaw at paglabas ng plema o mucus mula sa dibdib at sistema. Pang-apat, tubig na may asin. Ang pagmumumog ng tubig na may kalahating kutsaritang asin ay nakakatulong na mailabas ang plema na nasa lalamunan at nakakatulong na maibsan ang sakit ng lalamunan. Gawin ito 4 hanggang 5 beses sa isang araw na ilalabas nito ang bakterya at toxins na nagpapalala sa ubo at plema. Panglima, turmeric. Ang turmeric ay may curcumin na nakakagamot sa sore throat at ubo. Ang curcumin ay antibacterial at anti-inflammatory properties na epektibong nakakagamot sa ubo at sipon. Magpakulo lang ng 1 tasang tubig at 1 kutsarang turmeric powder. Maaari ring haluhan ng paminta at cinnamon sticks para mas epektibo at magkaroon ng mas kaaya-ayang lasa. Pakuluan ito ng 3 hanggang 4 na minuto at ipainom 2 beses sa isang araw. Dagdagan din ng honey para sa lasa at para din maging mas epektibo. Ang iba ay hinahalo ang turmeric sa gatas. Sa iba naman ay hinahalo ang kaunting turmeric sa 1 kutsaritang honey para sa paggamot ng tuyong ubo. 3 hanggang 4 na beses sa isang araw. At para din maging mas epektibo, ang iba ay hinahalo ang turmeric sa gatas. Sa iba naman ay hinahalo ang kaunting turmeric sa 1 kutsaritang honey para sa paggamot ng tuyong ubo. 3 hanggang 4 na beses sa isang araw. Mayroon din mga nagpapakulo ng 4 na tasa ng tubig at hinahaluan ng 1 kutsaritang turmeric powder at saka pinapapigaan ng lemon at hinahaluan ng honey para ipainom. Pang-anim, ayon sa New England Folk Medicine at traditional na Chinese medicine, paminta ang isang mabisang panlaban sa ubong maplema. Ang paminta raw ay nakakapag-stimulate ng circulation at pagdaloy ng mucus o plema. At dahil ang honey ay sinabi ngang natural na cough suppressant at mild antibiotic, ang pagsasama ng dalawang ito ay sadyang epektibo na panlaban sa ubo. Ihalo ang 1 kutsaritang pamintang durog sa 2 kutsarang honey sa 1 tasa, buhusan ng kumukulong tubig at iwanan ng 15 minutes. At pagkatapos ay salain ito kung kinakailangan. Hindi ito mabisa sa tuyong ubo dahil ang pangunahing ginagawa nito ay ang pagpapaluwag ng plema. Pang-7, almonds. Sa ilang kultura, almonds ang ginagamit kapag may problema sa baga katulad ng pag-ubo. Dinudurog ang almonds at tinahalo sa orange juice. At ang pang-8 ay ang thyme. Ang dahon ng herb ng thyme ay matagal nang ginagamit para sa panlaban sa mga sakit sa respiratory system, lalo na sa bansang Germany. Nakakagamot daw ito ng upper respiratory infections, bronchitis at whooping cough. At ang pang-9 ay ang steam treatment. Epektibo ang pagpapausok para mapaluwag ang naninikit na plema at napapaginhawa ang paghinga. Maglagay lamang ng bagong kulong tubig sa isang bowl, lagyan ng 3 hanggang 4 na patak ng eucalyptus oil at 3 hanggang 4 na patak ng tea tree oil.
Nakakagamot ito ng short-term bronchitis at walang tigil na pag-ubo. Ang thyme ay may flavonoids na kilalang antimicrobial o panlaban sa mikrobyo sa katawan. Nare-relax din ito ang lalamunan na namamaga dahil sa pag-ubo. Magdikdik ng dahon ng thyme at ihalo sa isang tasang tubig saka pakuluan, hayaan muna ng 5 hanggang 10 minuto saka inumin. Ang iba ay gumagamit ng vapor rubs sa halip na oil. Iharap ang batang may ubo sa usok ng bagong kulong tubig at magsaklob ng tuwalya para siguradong maamoy ang usok. Siguraduhin ding hindi madaling matatabig ng bata ang lalagyan ng tubig at hindi makakapaso ang lalagyan sakali mang madampi sa balat ng bata. Kung hindi kampante sa steam bowl, paliguan na lamang ang bata sa maligamgam na tubig. Ang steam ay kalaban ng ubo kaya ito ang kakampi ng mga magulang. Nakakapagluwag kasi ito ng airways o paghinga at tinatanggal ang plema sa lalamunan ng baga. Isang babala lang ang parang ito ay hindi mabuti para sa may mga hika. Pang-10, ito ay siguro ang pinakakilalang paraan ng pagpapaginhawa kapag may ubo. Mabisa ito sa mga batang 2 taong gulang pataas. Ayon sa mga pagsusuri sa Penn State College of Medicine USA, ito ay may menthol camphor at eucalyptus na nakakatulong sa pagpapaluwag ng paghinga at namumong plema na sanhi ng pag-ubo. Mahirap talaga kapag nakikita nating nahihirapan at nagkakasakit ang ating mga anak. Kaya naman huwag mahiyang lumapit o dalhin sila sa doktor upang mapatawan ng tamang lunas.